Hey guys, welcome back to my YouTube channel, Ryza Velasco vlog. So for today's video, we're gonna make the Blackpink slime requested by lang guys, titingnan lang namin kasi request guys nito ay si Romelin Barredo. Nililista namin yung request nyo guys. Slime. Now guys, let's get started. You need some glue. Maubos na siya guys. Hanggang dito na lang siya. E di uubusin na natin siya. And some black clay. Ito na lang guys gagamitin ko kasi wala na akong food color. And some pink na food coloring. Ayan. Galing siya sa Pink Bear. And of course, some glitter na pink, some container, some lotion, and some activator. Matamnin na muna tayo, guys, ha? Tamnin na muna tayo, guys. Malalaki ngayon ang gamit natin, guys. Guys, naka-thumbnail na tayo guys. Gagawa na tayo ng slime. Ito guys, tayo dito bowl and spoon. Hindi yung ano guys yan. Para kita nyo. Ito guys, sa likod, ayan yung background namin, yung slime station ko yan guys. And let's make our slime. First, pour the glue into the bowl. Ubusin na natin siya. Kasi wala man na rin siyang laman. Ganyanin na lang natin siya. Wala siya nalabas. Ubus na. Ubus na guys. Kuha na guys yung pako. Ubus na siya. Unti na lang. Unti na. Ayun siya. Maano dito. Makuha tayo ng isa. Kasi guys, meron pa ako dalawang gato. Isa na lang. May nakaharang kasi guys dito. Activate. Wala to guys. Wala yan. Tanggalin na natin yung label. Yan guys yung ano natin. Jumbo glue na bagong bukas. Yan. Binili pala namin to guys sa dun sa Hong Kong Trading. Dun sa parang ano na din siya eh. Marami doon guys mga school supplies. Mga school supplies ganun. Hindi ko alam kung kita nyo ako guys. Let's add ng the glue. Yan. Na-add na natin yung glue. Medyo naparami. Kasi guys, di talaga ako marunong maglagay ng glue pag ganun guys. Kasi hindi ko siya nakikita pag ganun. Hindi ko alam guys kung kita niyo ako kasi harap. Hindi ko kayo. And mix na muna natin ito guys. Nang masyado. And doon na guys siya. Oh, ang ganda niya. And let's add some activator. I have here some activator. Ito guys, ginawa lang namin to ni Mama. Kasi meron akong borax pa. Ayun. Yan. Masaan? Natulog ko. Diba? Natulog siya. Mix na natin siya. Kung ano guys, kung meron kayong kung meron kayong ganito, okay lang sa inyo. And kung gusto nyo, kung wala kayong ganyan, pwede nyo gamitin yun. Pakiabot nga po. Yun daw. Pwede nyo guys gamitin yung ganito na maliit.
ganito, magbili na kayo sa SM, kahit saan, sa mall, ganun, sa sa tindahan, and pwede rin Ariel Power Gel. Galing ng style ko, guys, oh. Guys. Dito na guys tayo ma-vlog kasi yung vlogan ko doon sa may TV, ayun, na siya guys, basta, lilipat, dito na lang daw ako ma-vlog, sabi ni mama kasi gagamitin daw nila yan. And, activate na natin. Gusto ko pa sana guys yung mag-vlog. Abangan nyo guys yung chummy bunny namin. Kahit anong laro. Kasi malaro kami na pinsan ko. Ma-vlog din ako guys. Yan. And activate pa natin masyado. Kasi paunti-unti lang guys dapat. Ang lagay nyo na activator pa. Hindi mag-over-activate. Yan. Kasi natin siya. Na guys, time check tayo is 9:40 p.m. 9:40 p.m. na guys. And nagba-vlog ba ako sila mama at si papa nasa nandun. Nasa sala si papa, si mama kasama ko. Si mama guys nag-e-edit ng video ko. So si papa nanonood. Doon sa, nanonood siya ng YouTube doon sa TV. May YouTube kasi kami guys. Magawa din ako ng ganyan. Pag naubos na to guys, mabrag ako bukas na, how to make some activator. How to make some activator. And inagyan siya dito kahit mastika siya. Yan. Magano na guys ako maganyan. Ganyan. Joke lang. Sorry. Ay, nalagyan siya. Parang red. Ayan o guys. Nalagyan siya. Unti naman. Unti lang naman. Ayan guys, lagyan siya red. Huli na natin yung pink. Dito yung black. Dito yung pink. Equals black pink. Diba? Then guys, sorry if you heard some noise. May nagang habing, hatching. And let's add some clay. Pag naubos na guys yung clay natin, mapabili ulit ako. Kasi, ayun nga, wala na. Unti lang dito kasi unti lang clay. Ito yung black. Look at clay. Ay, ang dami natin shoot off ngayon guys. Let's add this black clay in the white slime. It's turned it into, I don't know what it's turned it, guys. Kain mo na. Deko guys, aram. Mabikol. Bicol. Nakatira kami dito sa, Bicol. By kasi may scotch tape. Baka makadikit sa slime ko. Kaya nilayo ko. Yan. Hindi siya brown. Ay, brown na pati. Black. Yan. Marami pa man ako guys yan. Madakol pa ako guys yan. Dakol pa. Play. Dakol. Yung play ko pa dyan guys. Dakol pa yan. Sorry if you're so nice na nag-tup-tup-tup-tup-tup.
Yun, tapos yung clay natin. Nilagay ko na siya homework. Ayan, nagpa-block na siya. Or di siya kaano. Parang gray. Guys, black na siya. May tinanong lang ako. Lagay naman natin siya. Ito may gilid or dito na sa container. Ay, talagyan ng black yung pink natin. Lagyan na natin ng food color. Marami tayo guys ngayon food color. Itong food color na to galing dito sa Pink Bear Slime PH. And dun yan guys sa slime kit na nakita nyo kahapon. Kuha lang ako guys ng strong food color. Lip tint na lang. Ito na pala guys yung lip tint natin. Kinulayan ko na yung slime ng lip tint. Sorry guys kasi lip tint lang ang gamit ko kasi di pa guys si mama at si papa nakakabili ng food color ko. Color for slime like that. Yan, ayan siya guys. Sorry guys. Ay, may nag-chat. Nauna natin wifi ko kasi may nag-chat. And ito na nga guys yung natin. Pero di pa siya strong. Ang ganda ng background natin. I mean, this table. Buksan na lang natin siya kasi may nagtatagas eh. May nagtatakas na lang. Baby girl. Hindi po siya strong pink and man pa tayo. Ano siya guys, may flavor siya. Ano siya? Pretzel heart. Yun, pretzel. Ganda niya. Wow. Wow, baby girl. Hindi nyo nakita. Yung nice. Ay, makulot pa siya. Ayan, nag-i-strong pink na siya. Ay, nagkalagyan ako. Ayan, nagkalagyan ako. Ayan. Delicious slime. And tapos na itong ganito na daw kulay. Sabi ni mama. Huwag kalimutan guys mag-subscribe. Hindi yan naman. Kung gusto nyo ng more shoutout guys, i-follow nyo lang ako sa Facebook, Instagram, and TikTok. May may sticky pa siya guys. Yung kalba. Yung isa, stretchy naman to guys. Ayan. Yung isa, ito dito stretchy. Ito ang stretchy niya kasi nilagyan natin siya ng clay. At ito, lalagyan natin siya ng dab na lotion. Unti lang guys. Yan, ganyan. Ano to? Nilagyan ko ng water. Tinis tayo dati nagpa-vlog. Kita niya. Tapos doon ko piniplas mo. Tapos dito na. Ayan na. Ang ganda na. Nagustuhan ko naman din to guys. Kasi meron siyang ganyan. Yan. Dami. Ito pala guys ano to ng nasa ilalim. Hindi nyo kita. Meron tayo siyang activator. Ito yung paglalagay natin. At ito yung activator kasi hindi ko na ito gagamitin. Yung iba naman.
And dito naman yung ano siya guys. Sa slime kit. Pero refill ko lang siya. Ayan. Galing siya sa favorite ko na siya. Pink Bear! Favorite ko talaga yung Pink Bear. Matagal ko na sila guys hinahanap yung Pink Bear. Kaya sa Lazada ako naghanap. Tapos picture ko guys sa Shopee. Ano pala sila? Shopee. Magawa na rin akong shop. Bangin guys. Yo, what's up? What's up mga tropa? Awa! Guys, and let's let's make a swirl. I don't want to push it. Like that. Push it lang. Ayan, Blackpink's 9. Thank you sa nag-request nito. Ang ganda. Guys. Ganda guys yung Blackpink. Ay. Hulog pa. Buti dahil natapon. Guys. Blackpink. Ayaw kong mag-glitter sa slime. Kaya ayun na yan. And picture natin siya. Wait a minute. Like, ayun. Hi guys. Yan, picture na natin siya. 1, 2, 3. Yan, picture na natin siya. Shoutout time! Shoutout to... Then, marami sila guys. Yung shoutout buko. Ayan na guys. Andito na yung shoutout buko. 1, 2, boog! Ayan na guys. Ayan na, shoutout time. Shoutout to... Nizel Fortune. Vlogs. Nizel Fortuna Vlogs. Hi! And it's Miriam. Hi! Amelin Baredo. Ito guys yung nag-request nito. Blackpink slime si Amelin Baredo. It's me, Maria Abigail. And shout out to Kimberly Jeff. Shout out to Fam Vlog Torres. Ashira Piamonte. Chinela Agata Antonia. Shout out sa'yo. And subscribe to guys sa YouTube channel niya. And Diana Matubay. Shout out sa'yo. Subscribe na guys sa YouTube channel niya. Christine May Vlogs. Subscribe na. Siyempre guys, ako rin. Tanan. Wala na guys. Yun lang guys. Ayun na guys. Hope you guys enjoy this Blackpink slime challenge. Blackpink slime. And yun lang guys. Please like, subscribe, and also turn the notification bell to be notified whenever I post it upload. Bye guys. Bye.